So, ito na guys, yung ating bulalo. Habang pinapalambot natin siya, titikman muna natin siya kung okay na ba yung lasa niya. So, ayan. Mamaya sasalain ko yan. Titikman natin kung anong lasa niya. So, ayan. So, kulang pa yung lasa niya. Dadagdagan natin siya ng dadagdag pa tayo ng isang more cubes na beef. So, mag-a-add ako ng isa pa. So, ayan. So, dalawa yung nilagay ko. Lagyan natin ng konting asin para magkalasa. Hindi pa naman masyadong malambot yung karne. Palambutin pa natin siya ng
Pakalian lang natin at ilagay ang ating ano bang tawag dito? Gabi. Ilagay na natin ang ating gabi para sa ating Bulalo special. Bulalo special. Ayan mga besh, ilalagay na natin ang ating ubi. Gabi pala, hindi ubi, sorry. At ilalagay na rin natin ang ating isang mais. Tantarara! Ito yung mais natin guys, isa lang siya. Ilalagay natin siya, isa lang ang gusto ko. Maraming sabaw, mas masarap. So, ayan. Para manilamhan ang ating bulalo. So dahil dyan, hindi ko pa rin makuha-kuha ang lasa ng ating bulalo. Kulang pa siya sa lasa, ay lagyan natin siya ng kaunting magic sarap. Pang pasarap. Dadagdagan lang natin siya ng konting magic sarap. Ayan, konti lang man. Konti lang mga guys. Adjust na lang tayo sa ating seasonings. So ayun lang guys. Adjust na lang tayo. Depende yung sa panlasa nyo. So, ito na. Ayan. Papakulan ko muna siya at isusunod natin yung ating gabi at ang ating mais. Ilalagay na natin ang ating beans. Ayan. Lagay na natin. Pero depende na sa inyo guys kung gaano karaming tubig at gaano karaming meat ang ilalagay nyo sa inyong bulalo. So sa akin, mas marami yung sabaw kasi mahilig tayo sa sabaw. So depende na yun sa inyo. At sa ating seasoning, kayo na lang mag-adjust kung depende yun sa inyong panlasa, kung katamtaman lang ba yung inyong panlasa or mas mataas ang inyong standard ng inyong panlasa. So, nasa sa inyo na yun kung gaano. Adjust na lang po tayo sa ating lasa ng ating bulalo. So, titikman ko siya. Malapit na siyang maluto. Malambot na yung ating karne. At titikman na natin kung sakto na ba ang lasa ng ating bulalo. Masarap na siya guys. So, sakto na yung lasa para sa akin. So, tayo na lang yung mag-a-adjust. So, marami siyang water kasi parehas kaming mahilig sa parang sabaw pa lang ulam na siya. So, ayan. Antayin lang natin maluto yung beans and then ready na natin for serving. One person lang naman. Ako muna yung kakain later. Ito yung aming dinner for tonight. Dinner for tonight. Yeah. Bali guys, yung broth neto, tinanggal ko yung sibuyas para bali sinala ko yung niya para malinis yung yung sabaw. So ayan, luto na siya. Tayo ay magsasandok na ng ating kakainin. So ilalapit natin para mas madali natin na presentation para sa ating sarap na bulalo. And bulalo is life.
Garnishan natin siya na. Ito na. Tada! Ito na ang ating bulalo. Mainit-init pa ba? Serve with hot rice.